Good morning! Ito na, time check, 6:45. 7 o'clock ang appointment ko. Nag-check-in ako doon. Pina-proceed na akong mag-dock sa dock 14. Kagabi, nag-iisa lang ako dito sa customer yard. Namimiss ko yung mga ingay ng mga truck, no, sa truck stop, sa rest area. Tapos pagising ko kanina, actually ginising ako. Meron pala ako mga kasama dito, ang dami. Ang ingay. Alam nyo sino? Yan, oh, pakita ko sa inyo. Yun, ang dami nila. Puntahan ko yung mga kaibigan ko, mga newfound friend. Hello! Good morning! Ilan ba kayo? Dami nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 51 silang lahat. You have 8 hours and 0 minutes of remaining drive time. You have 8 hours and 0 minutes of remaining drive time. Dalawa ang GPS ko, Google tsaka itong truck GPS. Ito kasing Google, real time. Kung ano yung close na daan, makikita. Itong truck kasi kahit close, pinapadiretso, kaya minamatch ko palagi. Head northwest toward North Linden Street. A new message has arrived. Message 1 of 74. Received today at 7:52 a.m. Message number 4144732. Hello mga friends, ako ay aalis na. Pag binutan mo ha, ayaw mo pag-away diha. Nihira ba, wa mo iting ganay. In 200 meters, turn right on North Linden Street, then take the second right. 7 hours and 59 minutes of remaining drive time. Yan ako natulog kagabi, oh. Take the next right onto North Linden Street. Turn right at the stop sign, then take the first right. Stop, look and listen. Wide turn. Turn right at the traffic light, then keep left. No turn on red. Turn right onto Pennsylvania 837 North, Duquesne Boulevard. Ito, live trucks to. Train. Oh, may train. Sarado. Red light, alright. Kahit bukas yan, pero red light pa. No turn on red. Green. Keep left on North Duquesne Boulevard. Continue on Pennsylvania 837 North for 3 miles. Right In turn. 4 kilometers, keep right to Pennsylvania 837. First time ko dito. Slow daw, slow. Slow tayo, slow.
Be in the right lane, then keep right to Pennsylvania 837. Keep right to Pennsylvania 837. Take the Pennsylvania 837 north ramp. Continue on Pennsylvania 837 north for 2 In 3 miles. kilometers, turn right on Homestead Grays. Yield. Okay. Bantayan natin yung traffic sa kaliwa. Okay, walang car. Parang pasikip ang daan ah. Easy lang. Relax. A new message has arrived. 1.4 kilometers pa ang turn ko, kanan. Kaya sa mga intersection, di tayo mag-turn. Pareho, si Google at saka Track GPS, 1.4 daw, kanan. At tayo ito, 837. Follow detour. Nako, road to 837, close to tracks, follow detour. Ito na yung detour. Bantayan na natin. Detour daw. So 1,500 feet detour. Pag detour na, tibok-tibok na si puso. Ano kayang next instruction? Check natin sa Google saan ang sunod na daan. In Dito, 600 meters, 1,000 turn right on Homestead Grays. full detour. Follow detour. No truck. Okay. So right turn tayo dyan. Okay lang basta yung mga may mga direction pwede tayong ma-follow. In 600 feet, turn right onto Homestead Grace Bridge. So, Turn right at the traffic light. Tama naman sa GPS. Parang white turn to ah. Basta detour na guys. Ito na yung si puso ay nabubuhay. Ang natutulog nating puso ay mabubuhay. Ang stepping ko dyan, mag button hook ako. Gamitin ko yung left lane, yung kalahati. Ito, gamitin ko ng lane nila. Right onto Homestead Grace Bridge. Up, wide. And Continue for 2 miles. In 3 kilometers, take the ramp on the right to I-376 west toward Pittsburgh. ngayon, ang sunod na detour ay aabangan. Ang direction, ayos. Yung first na direction na lampasan natin. Medyo si puso ay nakahinga. Ngayon, sa susunod na naman. Pero tumitibok-tibok pa rin. Sa GPS ko, makikita ko na magkanan sa 2.8 kilometers to 376 Pittsburgh. Sana yung direction doon pareho dito sa GPS. Sabi naman ni Google, right turn Pittsburgh. Si Google kasi real time siya. Kung sirado ang daan, hindi siya mag-direct doon. Pero hindi kasi truck road. Pero yung sinasabi ng truck road ko, pareho kay Google. Ayan na, orange. May next direction na. Detour straight. Okay, straight tayo. Diretso. Sabi ni Detour 837 north, pero hindi na ako pa 837 ngayon.
Diretso lang ako. Ay, ako, tumitibok-tibok si puso. Sa tingin ko, ako ay nasa tamang daan pa. Kasi ang sinasabi ng track GPS ko at si Google ay pareho. Bawal daw gagamit ng engine brake, engine retarder. 376 yon. Diyan ako papunta, 376 ngayon. Kanina 837. In 600 meters, take the ramp on the right to I-376 West, then take the ramp ahead. 376 West, dun sa kanan. Lipat tayo sa kanan. Take the ramp on the right to I-376 West, then take the ramp ahead. Use the right lane and take the ramp to Pittsburgh. 376 West, alright. Kanan. Take the ramp ahead, then take the ramp ahead. Oy, napaka-tight. Alright, nakikita ko na si highway. Ayos. Take the ramp ahead. Wala na. Ayos na. Tayo ay makahinga na. In 2.5 kilometers, take exit 72B on the right to Boulevard of Allies. Pareho sila na sinasabi. Susundan ko. Pittsburgh. Nakita na tayo siguro sa Pittsburgh. B, wala, hindi pa yan. Ito, 72B. Exit only. Dito, tama tayo na lane. Exit 72B on the right to Boulevard of Allies. Yun na ang Pittsburgh guys, yung sa kaliwa. Parang downtown na siguro yan. Take exit 72B, then merge onto Boulevard of the Allies. Boulevard of Allies. Dito. Pasok tayo dito. First time ko makadaan dito guys. In 2 kilometers, be in the right lane, then keep right to I-579 North. Keep right daw tayo para tutubokin natin na 579. In 1.5 kilometers, keep right to I-579 North. In a quarter mile, keep right at the fork. Follow signs for I-579 North, I-279. Keep right to I-579 North. Keep right at the fork. Sharp curve. Warning. Okay, ito na yung Pittsburgh. Continue for 1 mile. Malito 279 North. So, 279 North, sinabi In niya, 1.5 kilometers, keep left to I-279 North. 279 North.
1 kilometer, Di tama. keep left to I-279 North. Kaya pag may mga signboards, yun ang signboards ang i-follow mo. In a quarter mile, use the left 2 lanes to take the I-279 North exit. 279 north. Be in either of the Right. 2 left lanes. So either of the two. Kahit saan dito sa dalawang left lane. Continue for half a mile. Right lane ends. Okay. Lipat tayo sa left when it's safe. Okay, may sasakyan, walang sasakyan. Lipat tayo. Continue on I-279. Arriving at Pilot Flying J, on the right. Make a U-turn, then turn right onto US 422 West. Please drive to highlighted route. When possible, make a U-turn, then take the second right. Tubil muna tayo guys. Tubil. On duty. Fuel. Tsaka vehicle check na rin. Lapit na lang ang customer. 17 kilometers. Pero dahil 1/4 na lang, tubil muna tayo. In 800 meters, turn right on Frumill Road, then take the first left. Tayo truck road pa ba ne? Bahala na si Batman. Turn right on Frumill Road, then take the first left. Ako. Take the next right onto Frumill Road, then Wide turn turn, left wide onto turn. Commerce Avenue. Right turn. Tayo na ni. Lang. Right turn. Turn left on Commerce Avenue. In 700 meters, turn left on Progress Avenue. Basta pareho sinasabi ni Truck GPS at Google. Okay tayo dyan. Ito, progress. In 100 meters, arrive at 1 on the right. Ito. Ito. Kasi magpataka nagsulod. Oops, may truck. Parang tight dito On duty, You have 6 hours and 20 minutes of remaining drive time. customer yard. Puntahan ko muna dun guys. Anong stepping dito? Parang walang bakante na dock. Lahat pala kami LTL. Yung produkto nila, mahahaba ang skid. Isa lang ang dock. So may naka-loading doon, may susunod tapos ako na.
pero masikip. Chinik ko muna ang area no, para paano ang stepping. Atras ako kasi kailangan ng truck na yan, yung nagloading, kailangan niya ang space dito. Ang truck na yan lalabas, dito siya. Paglabas niya, papasok yon si ABF, pwesto ako dyan kay ABF. Naipakita ko sa inyo ang experience ko no sa yung papasok ako ng mga loob-looban ng city, mga kalye narrow, masisikip. First time kong mapuntahan, si puso nga, yung natutulog nating puso ay nabubuhay, tumitibok, katulad sa video ko na pinakita. Sa mga sikip na corners, mga turns, tapos may detour pa, kailangan presence of mind lang. Relax lang, chill. Mas maganda pag may alternate ka na GPS, like itong si Google Maps ko, yung sa luma ko na phone, para all the time no, minamatch ko sila. Si truck GPS ko, itong si Garmin, tapos si Google. Kasi si Google ay sinasabi niya ang real time, kung ano yung mga close na daan is na-detect ni Google. Si truck GPS kasi hindi niya ma-detect. Kaya once may mga closure, sabi ni GPS na liko ka dito, pagtingin ko kay truck GPS na may likuan pero i-reshape ko, pwede siya. So truck route siya. Dapat mabilis tayong mag-action no. So relax lang. Kung hindi talaga kaya sa like pressure, hinto, tabi, figure it out. Mag-hazard lights lang. Kasi may mga times na like yung experience ko sa Montreal, napaka-tight ang turn na I think na i-video ko before, na instant celebrity ako doon sa crossing na yun kasi hindi ko kinaya ang pag-turn. Yung first attempt ko, nagka-traffic na, nag-build up ang traffic. Pero dahil na stuck na nga ako, na-block ko na ang daan, so lahat sila hihinto. So relax lang, hindi na kailangan na magpanik kasi nakahinto na nga lahat. Kung talagang worst is tatawag na ako ng police. So far na i-manage ko naman, na-handle ko naman lahat ng mga encounter ko na yun nga, mga tight turns, mga detour. May detour din ako na experience doon sa International Falls, na i-vlog ko rin yun dati. Ako ay umabot doon sa parang dead end na talaga. Kasi yung detour, kulang ang sign. May sign siya pero nabaliktad. Hindi ko na nakita nung pag-approach ko sa intersection. Kaya na-diretso ako doon sa dead end. So kailangan kong mag-atras, back up all the way pabalik no. So relax lang. Yun, nandito na ako sa customer. Hintay-hintay lang ako. So, maraming salamat sa pagpapanood, pag-support sa mga subscribers, sa mga hindi subscribers, basta nanonood, please like, share, tapos comment kung may mga katanungan. I'll try my best no na makareply sa mga tanong nyo. Kung hindi man ako makareply agad, meaning ay busy ako, nagda-driving, pero easy to it ko na makareply ako at the end of the day sa mga inquiries nyo, sa mga tanong, sa mga confusions. Maraming salamat. Keep safe, drive safe, keep on trucking, and see you in my next video. Bye. Bye, nani. Go here, right? Can you please get the cone? Yeah, the cone, please. Tayo na eh. Ay, nako. In 1.5 kilometers, turn right on North Lincoln Avenue.
to.